umaga, Pasukin. Muli nandito tayo ngayon sa Kamarin ng mga Orke at ngayon ay araw ng Sabado Santo at bilang Biyernes Santo kagabi, katatapos lamang ng posisyon para sa Semana Santa ng taong ito. Lights. Hallelujah, hallelujah.
Mark Bautista. Baho? Magandang umaga, Pasukin. At ngayon, nandito na naman tayo sa tahanan ng mga orke. Muli namin ipapakita sa inyo ang mga karosa. Ang mga karosa ni Santa Maria Salome, ang karosa ni Nestor Señora de la Columna, at ang karosa ni Maria Santissima de la Angustia na walang dekorasyon, walang mga flower arrangements, at nakikita natin na ang mga imahen ay nakabalik na sa kanilang korna na nagpapahiwatig na tapos na nga ang Semana Santa ng 2010. Bilang pagtatapos ng documentary film na ito, muli kaming nagpapasalamat sa mga kababayan naming taga-Pasukin at ang buong probinsya ng Ilocos Norte sa suportang ibinahagi niyo sa amin upang gawing mapayapa, makabuluhan at maganda ang pagdiriwang ng Semana Santa 2010. Ito ang documentary show ng Semana Santa dito sa Pasukin, Ilocos Norte. Ako po si Benny Academia at sana'y samahan niyo kaming muli upang ipagdiwang ang mahal na araw dito sa aming bayan, Pasukin, Ilocos Norte.